kabayan, welcome to my channel. Sa mga bago pala sa aking channel mga kabayan, please like, comment at saka pa-subscribe. Papindot na rin yung bell button para like ang updated sa aking mga videos. Ngayon mga kabayan, dito tayo sa isang tulay sa sa Ireland. Dito mga kabayan, dito kami nagpi-fishing mga kabayan. Tingnan mo. Dito kami nagpi-fishing, dito kami nakakahuli ng nito mga kabayan. Mackerel at saka palak at saka matambaka. Mababaw lang ito mga kabayan. Ito yung nag-ano. Yan dito yung buong ano ito mga kabayan, yung buong tulay na yan. Nakikita nyo hanggang doon na yan. Pag mackerel ano yan. Maraming mga tao talaga eh. Maraming sasakyan na nag-fishing. Ngayon kasi saka ngayon pa lang din kami nakapag kasi ngayon pa lang inalog yung ila. Yan ito mga kabayan. Yan dito. Ito mga kabayan, ang lawak ng dito nila dagat. Maganda ngayon kasi hindi malakas yung hangin. Ito mga kabayan. Igagala ko muna kayo para makakita nyo dito yung Ito yung nila mga kabayan, yate. Yan mga kabayan, nakahangir pa eh. Yan yan. Yan mga pang na dito, pang fishing nila eh. Yan ang lawak ng maganda yung panahon na yun. Yan sa loob is yan. Yan ang libir, yan ang dinidilibiran ng mga bakal mga kabayan. Libir yung mga bakal na mga andyan yung dyan dumada yung barko sa loob. May barko nga dyan eh. Yung loob na yan is mga anuhan yan ng yate sa mga pang fishing na yan. Ito yate to eh. Yate lang yan eh. Yan. Yan ng libher, yan ang opisina ng libher ng mga anuhan ng bakal. Tingnan nyo mga kabayan, yan mga inaayos pa nila yung kanilang Yan ito naman pang fishing nila, pang sa mga crabs. Yan ito mga kabayan, mga kasaysayan ang yan eh. Punta tayo doon sa malapit mga kabayan. Yan mga kabayan, dito yung kanilang open yan. Ito mga kabayan, alam ko makasaysayan tong yung nasa taas eh. Yan mga kabayan estatwa dahil yan, mangingisda eh. Yan ito ang kanilang parang park dito mga kabayan. Ang ganda din ang kanilang parang park eh. Pag mga turista na nagpupunta dito nagtatambay lang yan eh. Yan mga kabayan yan mga kasaysayan to dito. Hindi ko lang gaano yung history dito mga kabayan. Kasi ito mayroon ng tawag nito, Nard. Anong tawag nito? Ito. Ano yan? Anong tawag niyan? Kalimutan tawag eh. Nakakalimutan ko tawag nito eh. Yan mga kabayan dito. Yan yun. Aakyat tayo dyan mga kabayan Yan. Akyatin natin para makita nyo. Hindi yan dito. Dati lang yan. Yan mga kabayan na ganito. Kasi dito nagpupunta kami dati nung mga nakaraan pa eh. Yan mga kabayan yan ang kanilang dito. Alam mo kasi sa ito, itong kwento nito, itong babae na to siyang parang
nakikipaglaban dito sa ano ng Ireland eh. St. Brendan yun, si St. Brendan. Ang tawag nito si St. Brendan Navigator, yan oh, kabayan. Si St. Brendan. Yan kasi dito mga kabayan, pag mga kalaban daw nila is dito nakikita na naparating, kaya yan ang pisto nyo. Alis taas mga kabayan. Ang ganda ng ano, ang linaw. Yun, mga bukid na yung ano eh. Ito yung mga kabayan sinasabi kong ano, parang pier ng ano ng mga bakal ng Libher. Yan, kung familiar kayo sa Libher company, ito yung ano ng Libher. Yan dumadaong yung barko eh, nag-ano yan ng ano. Yan yung barko yung pinagsasakyan. Bawal na kasi pumasok dyan eh. Dati lang nakakapasok mag-fishing dyan, ngayon hindi bawal na eh. Yan mga kabayan, yung mga pasyalan namin dito eh. Yan ang aking kaibigan. Bagay ka muna kaibigan. Hello. Hi. Yan, Bisaya yan, Bisaya. Bisayang dako yan eh. Bisaya. Yan, si Brendan pala to, si ano, St. Brendan. Yan mga kabayan, St. Brendan. Ito yung ano nila dito mga kabayan. Kina dito sa taas eh. Makulimlim lang. Yan o. Yan, iniikot to kayo eh. Yan yung pinanggalingan natin doon kanina eh. Ayan. Ang ganda ng ano dito, ang ganda ng view eh. Yan, tingnan yun ang bundok na eh. Ayan. Dito daw kasi nag-aaway nun ng ano to eh, sa tinatayuan ko sa taas eh. Dinadayo sila ng mga kalaban nila dati eh. Yung kabuuan ng mga dagat ng kabayan. Kaya talaga laging makikita mo sa Ireland, dagat at saka ano, bukid, bundok ba. Ayan mga kabayan yung aming ano eh, mga yate. Siling pag maliit eh, yate yung ano eh, semi-yate pa lang pala yung Siling bisil yung maliit. sailing vessel pala yun eh. Tapos yung ano dyan pang fishing na rin yan mga kabayan nila eh, fishing. Ginagamit yung iba pang fishing eh. Yan ito mga kabayan, yung ano na dito reserve for ano. Ito lang yung kaibigan ko kasi, yung yun lang ano ko dito eh. Nakakasama-sama eh. Yan. Yan yung ano na dito. Tulay-tulay para puntahan ng mga ano eh, pupunta ng sa ano nila, sa mga fishing gusto nila eh. Nakasarado, hindi tayo makakapasok eh. Papasyal sana tayo dyan kaso hindi pwede. Yan mga kabayan. Ito yung ano na dito, lifeboat yung ano, rescuer na dito yan dyan. Kasama eh. Yan mga kabayan na dito. Daming mga ano, mga pang fishing. Ito yung parang pier na rin din na dito kasi nakatago to dito mga kabayan. Ang dami niyan. Yan yung mga gandang ano. Doon tayo dati, doon tayo galing sa kabila na yun. Nandito. Yan mga ano, andahan sumakay. Mahal lang yung bayad mga kabayan. Yung mga maliliit nila dyan, pang ano nila yan, pang yan ang pang fishing mga kabayan. Yan ang pang fishing nila yan mga kabayan. Yung mga yate nila dyan. Dito lang makikita yung mga kabayan sa trolley. Sa trolley pinit. Yan ang mayroon dito mga kabayan. Swerte ngayon mga kabayan kasi ano eh, hindi mahangin. Yung gala mo tayo mga kabayan kasi habang may ano pa, may panahon. Buti ngayon hindi pa gaano maraming tao kasi nga kaka-open lang na allowed na mag
magpunta sa ibang ano, sa ibang city, ibang county. Punta tayo sa may barko mga kabayan kasi dito yung kanilang barko eh. Yan mga kabayan, napapalibutan tong ano ng dagat yung ano eh, yung kanilang pinaka pier. Dito rin mga kabayan, dito lang kami nagpi-fishing mga kabayan. Dito kami nagpi-fishing. Yan, nasa likod tayo nila, nasa likod eh. Yun yung kanilang barko eh. Yan ang barko nila dito. So nilalagay yung guards eh. Ang linaw ng medyo magandang panahon ng mga kabayan. Ikot eh. Yan, doon tayo. Iikot ang galangan dito eh. Kasama natin andun eh. Hindi sumama eh. Yan o, yan o. Paikot to dito para medyo tago siya eh. Kaya nandyan sa tago eh. Yan mga kabayan ng tulay oh. Yun, hanggang doon yan. Doon yung mga nagpipishing. Maraming ano dyan mga kabayan. Maraming mga tahong yan sa ilalim eh. Nakakapit. Yun, ang haba ng tulay na yan. Mga kabayan. Yan ang tulay na yan pinagpipishing namin. Ayan, may nagpipishing na yun. Kung lang kung may huli na eh. Punta pa lang kami dyan eh. Yan, ganyan lang yun. Yan ang tulay. Hindi nakakapunta dyan yung ano. Yung barko eh. Yung ibang mga ano dyan. Sa kabila talaga sa lumalaan eh. Yan, yan. Simula dyan. Yan. Ayan mga kabayan. Sa bago sa aking channel mga kabayan, please like, comment at saka pa-subscribe. Papindot na rin yung bell button para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat mga kabayan.